Hello everyone! Good morning, good afternoon, or whatsoever. Sila na naman tayo ngayon. This is Phoenix, your chef for today. Ang lulutuin ko ngayon is tinatawag kong chicken a la Nex kasi ako lang ang nagagawa ng ingredients na to. So guys, ito ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga kasangkapan nito. Luto na naman ngayon ang inyong Inday, Fanny. Guys, cooking na naman. Magluluto na naman si Chef Veronica, si Chef Phoenix. Ayan yung paglilinis ng manok, guys. Hinuhubaran talaga. Hinuhubaran. Ang pagpaprocess ng paglinis niyan is binababad pagkatapos ng paglinis. Pagtanggal sa lahat ng mga balat, binababad yan sa tubig na may suka at may asin. Ganyan siya kalinis. Final na yan, malinis na yan siya. Prepare na lang yan siya para to put these ingredients: carrots, potato, onions, and mushroom, fresh mushrooms. Yan siya, guys. At saka garlic nga pala. Ganyan kadami yung garlic niya. Tsaka ito, lagyan siya ng olive oil, black pepper, paprika, salt, at saka yogurt. Yan lang yung ingredients niya, guys. Ang lutong to ay tinatawag ko na chicken a la Nex. Yan yung tawag ko sa luto na to. Chicken a la Nex. Tsaka ito yung paglagyan niya. Oven bag. May konti siyang olive oil. Ilalagay siya sa oven bag after malagay na ma-mix na yung mga ingredients. Ma-prepare na yung pagtitimpla niya. And then, ilalagay dito sa oven bag. So, yan guys. Because I love cooking. Here I am again. Your Chef Phoenix. Here na. So guys, bubura ng asin. Asin lang ang timpla nito kasi wala silang ibang ano. Asin lang ang ginagamit ko pag nagluluto ako. Asin lang. Pero perfect pa rin. At walang mga ano. Tapos pepper, black pepper, paprika. Ito pala to. Mali. Pepper, lagyan pa konti. Konti lang nalagay ko. Itong yogurt. Ganon din yung sa mga yogurt. 2 spoon lang. Tsaka bubura na siya ng olive oil. Itong bawang na dinigdig ko. Same procedure din dito sa mga ano niya, sa mga vegetables niya. Yes, bukuran din siya ng pepper. Same salt, paprika, tsaka olive oil. Hindi na siya lalagyan ng yogurt. Yan lang tama na. Ito yung proper pag nasa kusina ka, kailangan naka-gloves ka, naka-hairnet ka. Pagkain ng pag-uusapan. So, I have to mix this one with this. Mixture. Ito na siya, guys. So, ayan na siya. Mix ko. Good.
Yan, nakababad na siya. Yan, nababad na siya. Ito na yung itsura niya na. Na-mix ko na siya. Mix ko na. Babad mo na siya saglit. Babad mo na siya saglit. Ito muna. Yung mga vegetables. Tapos, isalin ko sa manok. Tapos, yun na. Magulap. Konti-konti lang. I think isang oven bag lang ang lalagyan ko nito kasi yung oven bag ko. Ang luto ni Phoenix. Chicken Alamex. So, ayan na siya, guys. Ayan na siya. Lalagay ko na siya sa oven bag. Ito. Na-ready na siya. May olive oil na siya nakalagay. Titignan ko kung magkasya ba yung dalawang chicken sa isang oven bag. Magkasya lang. Isa na lang. Kasi ang laki kasi ng isang oven bag. Ano to? Extra large ata. So, yung mga vegetables niya. This is the way of processing of chicken Alamex. Tumulog na yung laway ko. Oven ko siya ng 1 hour or 1.5. Depende. Kung sa tingin mo luto na siya. So, this is it, guys. So, I have to remove my gloves. Kaya ilalak ko na siya. Buduran ko muna siya ng kaunting sulit para hindi siya mag-dry. Wala talaga siyang hangin, guys. Ayan siya. Ito yung oven lock niya. Oven bag lock. Ang butasan siya ng 3 or 4 na butas para kapag ano siya. Yun. Ito, guys, dito ko lang siya ilalagay. Sa tray. At 12, exactly 12 o'clock, ilalagay ko siya.
yung chicken Alanex. Diyan ko siya iluluto. Yan na siya, guys. Wala pa namang 12 patayin. Bye-bye! So, yan ang mga Bebe Loves. Yun ang luto kong ipinapakita sa inyo. Is-share ko yung chicken Alanex. Yung sa akin lang yun. Yung ingredients ko lang. Lagi naman nalang pinapaluto din. So, thank you. Sana magugustuhan nyo, guys. Ang pinapakita ko sa inyo kung paano mag-prepare ng chicken na yun na iluluto siya sa oven. Natatanggalin lahat ng balat. Pinapangalan ko lang yun yung chicken Alanex. So, guys, thank you for watching. Kung bago ka man sa channel ko, hope you subscribe, click the bell button, bell all, and thumbs up. Hope guys, nagugustuhan nyo to. Ito ang handog sa Phoenix. Nandyan lahat. Pwede kahit saan, pwede pang bala, kahit saan yan. So guys, thank you for watching. Hope you enjoy watching my videos. God bless us all. Ito na, luto na siya mga Bebe Loves. Luto na ang chicken Alanex. Your chef of the day. Let's try. Ouch, ouch. Yummy. So yummy. Yan na siya, guys. Luto na siya. Delicious. So, yan na yan. Kain na na. Yum!